Excel VBA in less than 3 minutes. Need mo ba export ang individual sheet na meron ka sa iyong workbook as PDF? Gaya nito? Tara, simulan natin. Mag-open tayo ng blank workbook at i-save natin as macro-enabled file. Punta tayo sa ating Visual Basic Editor by pressing Alt F11. Dito, mag-insert tayo ng ating module. Gawa tayo ng ating public subroutine at pangalanan natin siyang Save Each Worksheet as PDF. Set tayo ng variable WS to represent individual worksheet. Set din tayo ng another variable FD folder as file dialog. Gamit tayo ng application.screen updating para i-disable ang ating screen refresh during macro execution. I-set natin ang ating FD folder as application.fileDialog folder picker. Gawa tayo ng e-formula para i-transfer ang selected folder path sa myFile na variable. Tapos i-display natin ulit ang ating file dialog para makapili si user ng specific file na gusto i-convert. Gamit tayo ng for each loop to iterate sa bawat worksheet na pinili nating file. Tapos, i-convert naman natin ito into PDF gamit ang selected path at values ng ating range C8 at C10. Now, tingnan natin ang result. Nagustuhan mo ba itong video na ito? I-like, share at mag-comment lang. Salamat at kita-kit sa ating susunod na Excel tutorial.